Adol. Nandito kami sa Jollibee. Jollibee na may only rice. Customer number 27, please. 27. Halo-halong ice. Yan, so mga tol, kakatapos na namin kumain. May giraffe. So, ano? Guys, may giraffe guys. Kita nyo yan? Ate, te. Hindi, sa kuan ka na. Te. Department store, ha? Ay, luboy. Ay, luboy. Asa tayo sunod, te? Department store tayo, guys. Bili tayo ng floaty. Floaty para hindi tayo malunod. Yan natin, kita-kits mamaya. Let's go. Kita-kits mamaya. Let's go. Let's go. JJ. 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 Oh. Your foot on the pedals. Okay, do you want to try? Juan, anong inyo kita lagi palingkod? Siya minipili, ana. Siya nipili, yung gitudlo. Yan na tawid. Yan, yung borok na sod. Ano na ilog? No. Sakit. Modol siya, mama. Many hours later. What's up mga haring araw? So nandito na nga pala kami sa bahay mga haring araw. At ngayon, kakain tayo ng balut. Kita nyo yan? Taga-adlaw balahin. Kung tawag ano nila na eh. Kita nyo yan si Arlo? Laboy. Laboy. Mga haring araw, tingnan nyo ang trip ni Chichi. What's up? Yan. So ano pang hinihintay natin? Kainan na! Let's go! Yan, so kainan na mga haring araw. Kami ba kay ka? Giskaman taon. Uy, ang galing ka mo mo ikaw ano? Giskam tawin. Ay, ikaw may giskam. Huwag na kayo, Arlo. Nag-iasa na ako. Ako nagipakaon mo. Sabi ko sa tuwag yung barog na. Magipakaon, maginabalot ma. Diretso. Where's the asin? Ikawat. There's suka, guys. Hello mga haring araw. Pindi. Ha? Tomorrow na naman. Sabi mo tol, bigyan mo na. What's up mga haring araw? Love it. Sabong nga eh. Bubaw mo na.
Wagi ba mga haring araw? Nanap din comment. Lain na na makalipo. Last year ko na ko lain na na makalipo. Ang kamera maliw pero kayo. Lain na na makalipo. Lihok bito kay Kamar. Murang ingan na relax lang ba? Mura man sa nayabag maglang. Sige. Ang dyan lagi na ang gawin. Puting lihok ka. Lagi sila cellphone ba? Lihok ka sa cellphone. Puting lihok ka mo. Mga haring araw. Ganoon naman. Sige, steady sila na. What's up mga haring araw? Yan, so kakatapos na namin kumain ng balot. Kaya ngayon, tira. Galit na si Chichi guys. Kasi ako ngayon si haring araw. So buksan natin ang Balikbayan Back. Laman diri guys. Apa si haring manggus? Haring gagis. Tadi gupa ni Guti. Gupa ni Guti, cek. 1 point. Mabuba na eh. Ayun kasama dyan. Lah, botan na Chichi, botan guys, Chichi guys. Laban na Chichi. Dari Australia. Hala ka diha. Guys, Tawil. Ci awi, ali Ci. Apa si cek? Cici, mai kay si Cici ani, mai kay si Cici ani, mai kay si Cici ani guys. Cici, mai kay si Cici ani guys. Very good naman yung mga drop. Wow! Ayun, sana electric pan be. Lo, YouTube guys. Guys. So, Check your gun. subscribe na kayo sa The 6 guys, pero umabot na tayo ng 1 million. Bakaling buong. Another one. Lo? YouTube series. Asa mo na? Wow! Wow, chocolate! Yun na. Mami! Snack ni Arlo. Tayo na. Tingnan natin guys, ano yung mga laman. Cadbury. Cadbury. Mga lamang loob. Daming tinahin. Mga lamang loob ng Balikbayan Back. Sama ni. Wow, nice. Mamshi. Cadbury. Pagkain ng aso. Super migas. Mga pagkain ng aso. Mga ano dito guys. For the kids. Dami ng chocolate. Chocolate. Sa mga Celebration. Tam. daming ano. Nice ni panghato. Chocolates. Chocolate si Barry. Mahal ba yan eh? Uy, akin yan. Sa wakas, nakakita rin ako ng akin. Sa wakas, nakakita rin ako ng akin, guys. Mamahalin na bag. Uy, naindot kayo ni No. Sobrang laki ng gold. Thank you, ate. You know that I love Skittles. Bugoya, ganyan mata. With kapuan ni pang breakfast. Pamata, kaya wala din. Hindi, pwede kita. Akin, bawa na gumawa natin. Ata kayo lasa. Para doon lata ba? Ate, ka na. Salamat sa helmet. Diba kita, Joy? Aturaan eh. No? Salamat. Aturaan yung ipagkita niya. Ang sama, uy. Helmet. Ay, walk mo na eh. Na? Ano ba yung sa'yo open ba? Oo, Kaya yung saan eh? Totoo na? Ay, barbecue! Ano naman pang barbecue? Ay, una. Lutuan na dyan eh. Barbecue niya, may Ibang klaseng helmet. Ano, pang barbecue ni. Nice skin eh. Tingnan natin yung laman, guys. Layag tag mga nina ron, guys. Uy, ibang klase mga nina. Ilo mga kuwan. Kau, kanay na nakakaw ka, Choy. Ganahan ko na, Choy. Sobrang dami na, guys. Bottle cup opener. Tingnan natin yung laman ng loob. Laman ng loob. Lamang loob. Tingnan nyo ang mga lamang loob, guys. Ay, naam, day gatas diya. Mau din mo na yate. Basi na ang naping arlo niya. Nade. JJ. May lera na. Nice quality, guys. From Kmart. Nice briefcase. Yan ang mga haring araw.
Ito na talaga yung target natin. Ang Wipe silog. swipers. Sobrang daming pagkain. Chocolate. Chocolate. Bante na. Delay. Pabuto mo ni. Sayang gol. Laway pagid ako. Manggo. Haring manggo. Ayan, so yun Hello? ang lahat, guys. Kita niyo naman, ang saya. See you next year again. So hanggang dito lang. Mana ba? Hanggang dito lang mga utol. Kita-kits sa susunod na kabanata. It's your time. Lo, di chota. Please like, share, and subscribe. Kita ka rin? At hanggang sa muling pagkikita. Paalam mga haring araw. But wait, there's more! So, seryoso na tayo mga tol. Dito si ate. So, binibigay niya na sa amin yung mga para sa amin. Di ba, te? Di ba, te? Ate, ate. Chichi! Chichi! Ito pala sa akin, guys. Yan. Baka may magsabi na naman, ya. Di namin appreciate. Wow! Thank you, ate! You know that I love t-shirt! Tinatarget ni Marlon ang aking Calvin. Awat eh. Awat eh. Awat eh. Baka ne? Ano? Ako na to eh. Medium? Wala eh. Sabi na sa kanya. Okay, sukod-sukod. Si Marlo na may sukod. Huwag mo lagi na gaon lagi. Okay, doon din. Sakto na tayo. Ikaw siya. Pag sa ina diya, nagbibigay mo rin mo. Kuha na tayo. Nice. Bari lagi mo. Bari mo. Kani mo. Kani mo maki. So medium ni, gamay ni mo do. Asay mas ako yung mas dako kanina. Gako si Wiwi na. Ang mas dako ay mo ni. Atong gusto ko ni Marley kanina. Ay mo ni. Mas mo pa ni. Kana nay. Ayay. Hindi na ka Tulo na. anak ko na ka. Ado-ado ka tulo tulo. Dua pa ba? Dako kayo so. Tulungan niya ako. Isugod ko ni. Pero ko man ni. Nakata na lang. Isugod ko puro ni video. Sakto na ni mo tag pagsamo mo ni okay. Ano mo ni. Uy, just click na. Isa ko daw eh. Na. Na. Punta din naman Nindot ko, nindot. Isa pa na, kasi ko na Hindi na lang doon na sakto. Good. Ito na bilis eh. Sakto na dali. Oh, iyan. Uy, yan. Nawiwin mo na. Tagawin yan. Taas lagi natin. Akala small daw. Bakit na? Ulog ka kesyo. Pero wait, parang siya ma... Ay, pwede na rin may hatag niyo rin. Ikuha na yung duwa ka extra small. Meron ko. Hindi. Ito naman yung small. Hindi. Baka doon. Bata na. Small naman yung doon. Kamakil. Sa bread sa lang mo ang kikinan siya. Ako na tanan. Pinaka-importante. Sukat daw. Dagan kayo yung Isukat daw. Nakakapaw ka na lang. Ako na tanan tayo. Uy, Marlon. Uy, Marlon. Small lagi. Mo ginatanan. Small, small, small. Small.
Uy, maahat ya. Uy, Jud. Uy, madagahat ya. Uy, kung